Oo. English tata ngal daw agpa-apit tayo. Tulog ko ti sa ako tadarta di ko ni harvester. This is big harvester. Okay, baba na, sabi ko. No, I'm scared. My bucket. What bucket? Ato nga konsumo makabulod mo tao duwalata ano ka nga bagas. Nakarbisak tungod kain. Nagngato titakan mo ibababampay. Nagbabat titapagay.
Merindada to giti harvester. Merinda kami mat. Budi mo naputod. Ah, dali kay. Dali bakit? Aja na eh. Saan, Jay? Dito, halika na dito. Sinapay na nga eh. Ayaw ko na. Ang kiwar na. Ano yung kiwar? Panilakpan yung adik ko ha. Sige, inom. Ay, tayo ni Pamplona ha. Kurang pay. Ano ako? Guys? Anong aray mo tayo? 24. 25 kumapaka na niya. Pwede ka na rin yung man eh. Oh. Nakan boy ya. Ganun man daw? Ano? Boy, paniya. Hindi akin, wala na yung akin. Magnakananda ko sa iraw. Hey, Chicken sa eh. Tan? Hindi pa na yung tulog sa bro. Wala na oh. Oo. Hindi pa ako nagkulog. Mata. 96 sila na. Kayo ng bibingkang kanin. Tinaabot tayo sa 2 talog patimbaan mo. Ito 8 sa pulo 11.14. Medyo batiti wala English iti apit gamin tata. Drought ka English. Ang danom tikag. Ano po mga bakat. Hindi ba yung tinangi paglanda? Ito ba ngayon? Bado ko matay bestida nga. O dapat kakyag na nga ko. Mas sisira pa ito. Lulo. Di mata na kasto na po doon. Ito niya ka English na nakarelax lang ni Ining to. Nakaturog kayo mat? Nakaturog kayo mat? Oy. Nakatulog ako mabasit. Kaya nagbara dito ay. Bara na. Ano bara diyahin ba sa umaya kita. Anak ko magindayon diyo nakasirado mo. Dahil siguro ni Frances. Magindayon.
magsama? Magbilag tayo ng direct, mamaya. Ikuan natin ito. Punta ka sa dryer. No. Manado dyan yung talsalan. English mo pa tayo rescue may? Kaya Gani? mabalinan mo di pa. Nagsunan. Hindi gusto yun nagpudat ay naggatala daw eh. Ayan ka English, na saging na natin yung pinilad natin na palay. 8 at kalahati yung kuwan ka English, yung binilad natin.
bagas. Ito na po agi. Ang bilag ko. Iulit ni Penga ibilag ta kurang peti bilag na. Ayo. Ah. Luluto ka bakit? Ah, danayin ko na yun. A beautiful grandmother to the earth. Ah, exam tiyag sa o. Kuna kinang the beautiful grandmother. Ay. So, kasamang gano'n, tibado. Okay, next question. Ito sa English si handa naman ni tatay. Birthday ng tatay si Kuya. Thank you to may labing wife. May labing kadra. Labing titawag ko mo to. Labing. Tawag gani ata bakas ilutong nata. Dim eh. Monta ka English. Monta yo mamalum tayo. Kaya ko. Birthday ni tatay. Mr. Owens. Magkain ka ng kanin, oh. Mix. Mix? Oh. Sige, kain ka ng ina mo. Kain na. Magkain ka, na-ulcer ka na. Gusto niya kanong na. Go to the orange dishes. Ikaw na pala ni Tatay Naya. Fourth year anniversary Magkain ka na, masama yan. Our dear Tatay. Magkain ka. Wala na ako. Magkain ka ng... Sige, gusto mo niya orange juice. May ara pa dara nga pansit? Ha? Okay pa, doon na lang lang. Gawin na lang. Oo, may ara pa. Kasi magkaon pa ako. Kape ni Bilal. Shout out natin yung mga wala dito sa bahay. Ay, adati i-vlog mama na ay pamanan ako. Shout out sa'yo dyan. Ano wala dito sa bahay. Adventure. Sa kasi Eric. Kain. No orange juice. Eric Adventure. Kasi Eric.
Salamat sa Diyos nga naami handa. Yeah. Masayang puso. Ay mabuting kagamutan. Oh, mabuting kagamutan. Ang masayang puso ay mabuting kagamutan. Salamat. Ang birthday ng anak ko. Ay, magilak na na si Inang. Ayaw na kay... Dito, ito next. Ang ito nina. Oh. Are you Paul? Are you Paul? Yours, ha? You're not starving, Siringa? Sinang bakit? Siling ko sa iya. Siling niya, nga naghanda ka mo nga wala ka mo kwarta. Tapos siling ko, hindi mo naalala karon nga adlaw, birthday sang bata mo. Bago sa iya. Basi magibi ka karon na. Oo, tapos dugay siya nakasabat. Mga 20 minutes. Tapos siling niya, maayo kayo naalala nyo nga birthday ni tatay nyo si Pir Subong. Siling ko basi si Francis o si Kuya Alan. Tapos dugay siya nakasabat. Siling niya pa, si Francis man ang nagbakal sang pagkaon. Siling niya, siya ang naganda daw. Siling ko, oo. Mal ko, siya ang nagpabakal sang pansit. Ito. Pero ginambalan ko siya liwat. Basi mahibi ka karon na. Kay taga-alaala niya sinamahibi siya ba. Tinagibigid siya. Pero nagibi siya sa buhok. Nagibi siya sa buhok. Makahuna-huna na po na magsibiyan. Pag maalala niya ba na nag-ibi siya. Bisan diri gani sa balay. Magambal siya tong sino tong napatay niya ano si Ang tultunying. oh. Si Uncle Tunying nagumambal na siya nga ano. Hello po. Lakasan mo eh. Hello po. Lakasan mo. Hello po. Ngayon po ay magpapa-kiss-kiss po tayo ng palay. Ha? Ito ka English Tagayam ka English ay tayo magpapa-kiss-kiss ni palay. Yan ni ka-adventure. Towards Marzano. English ay hindi tayo nga magiling. Dito tayo magpapakis-kis ng palay. Sama natin si Sky. Hello! Bakit ka sumama? Come on. Hello. Come on. Come on, nulog ka dyan sa kanal. Doon ka na oh. Ay, ba't yan? Dirty! Ako mo yan. Sige. Doon. English inuntak na
sabi ng may-ari, sabi namin sa may-ari na tulungan na lang namin kasi madami naman. Ako yung tagapantay ni Sky. Pinagalitan ko kanina. Oh, kumusta? Kumusta? You're sad? You're sad? Why you sad? Kay, baliin ng mga sako kayo natin. Kaya wala amin. Baling nung malata. Kita niyo kayo guys. Yung bulod ng kadyano ito mga lata ng bagas. So ano? Pandara maji water pump tayo ta ni pasubati. Dala-dala tayo nga kwa. Ubeng. Bye-bye, Julia. Kay English injak nga makakuan. Hindi kay English ay kalaka hindi ako makakuan sa kanila. Makatulong. Kasi kagabi kasi nakakuan kami encounter kami ng kubra dun sa bahay nakapatay kami ng kubra. Kaya na yung kamay ko dito kay English dito. Hindi makita. Yan. Dito ko kay English yung ito ko masakit yung sa loob. Naghawak kasi ako ng pala tapos ginanyan ko sa ahas. Tapos nakuan sa kahoy. Parang nagkuan kay English na sulsol yung kamay ko. Masakit sa loob. Hindi makapirso. Sila muna yung kuan. Pero kung mag-drive kaya ko po siya. Pero kung magkuan ng mabigat, hindi ko kaya. Sakit. Amo problema kay English kay nagpigsa man dakil mamasol na ni manong ko. So nati asasahan mi ba? Ha? Nagpigsa. Bakit? Because Papa wants to eat you. Ha? Okay. Nong, thank you ah. Thank you na kay kuya. Ginsambot na tayo mag. Sige na, thank you na kay Tito. Tito, kuna mo na Tito. Ito. Salamat Salamat po po sa inyong machine. sa machine. Thank you very much. I'm going to the time to go. Kaya thank you ulit kaya. Come on. Come on. Come on. Ito yung gusto natin ito. Gisaang tayon. Ha? Ano katurog kan kay? Agisaang tayon. Hindi ba yung ya? Nakasaan kayo, Nay? Estimato na ah. Nakasaan kayo? Oh, come on. Drama ka English, drama. Bakit? Anong nangyari? Pandaran di kwan kabsat. Ay water pump ta digusin tayo atin ni kabsat tayo ng kwa. Sky. Nagatalato ito nagdilabilan. Ay, sa wakas, daktal ti pasalamat tayo. Umuno na, kini Apo Diyos nga nangted di kita yung mga blessings tayo. Ayan,
Kasi ngayon mga mamaya na kalakay, sige po, mamaya na. Kasi ngayon mga kalakay ay drought. So, pinalad po tayo dahil yung kunting area po natin ay kahit pa paano ay nakakuha pa rin ng 14 sacks na 14 cabans. Sige. Tara. Yan, ako na yung mag-outro kaya lakay. Sige ka lakay. Okay lang yung magpapaganda. Para tayo dinarunan. Ay, naidanom na. Okay na yun. Ang busis ko. Talaga naman, love na body tayo ah. Gandog, sige, gusto kayo Rodan. So nga, English, salamat iti blessing. Salamat sa Diyos. Hanggang iti lang ang video tayo na po. Dati, nakata yung tin lata. Tin cans. Tin cans. Tin cans. No, kapay kumano, bagas. Oh. 2 lata is equivalent to 1 sack of rice, 50 kilos. Tulata? Oo. 2 lata lang yan kay kalakay. So, sa atin pa ay meron tayong 5 sakong bigas. Yung na-acquire po natin sa ngayon. Tapos may naiwan pa po na 4 cabans. For ano naman yun? For another day of the another night. For another day of the another night. Sige, salamat. Kanam lang garo din. Salamat po. Papa Pio. O kita mo nga, hindi Papa Pio nagpasalamat. Hanggang iti lang na po ti video tayo. Hanggang sa muli po. Salamat nga po Diyos.